Umagang kay ganda sa inyong lahat, hinihahanda ko na nga ang gatas na Lucia kasi gising na siya at nahilamusan ko na rin. After this one, hinihahanda ko na rin yung almusal namin para sabay kaming kumain. Kapag dalawa lang kami Lucia ang kakain, mabilisan lang talaga yung almusal so nagluluto lang ko ng scrambled egg and rice. Kung hindi naman rice, gumagawa din ako ng pancake dahil mahilig din siya sa pancake with honey. Sabi ko nga sa previous vlog ko guys, hindi naman mahirap pakainin si Lucia at hindi siya picky kagaya ng kanyang kapatid na halos lahat ay hindi niya nagugustuhan at kailangan pang utu-utuin para lang kumain. Pagkatapos nga namin mag-breakfast ni Lucia, naganda naman ako ng mga activity sheets para sa kanya. Bali, kumukuha lang ako sa Google ng mga images and then piniprint ko lang siya for kindergarten level. Since hindi ko siya inaalaw manood ng TV habang ako'y nagluluto, so ito na lang ina-assign ko na gawain niya para hindi naman siya nabobord plus natututo pa. Tapos ipapaliwanag ko rin sa kanya kung paano gagawin, then iiwan ko na lang siya, sasagutan na lang niya yung activity. Kapag natapos ko na yung gawain katulad niyang pagluluto, then pupuntahan ko naman siya ulit para i-check kung tama ba yung ginawa niya. Kadalasan naman ang ginagawa ko sabay sa pagluluto ay pagtuturo sa kanya kahit nagsasagot siya nito activity sheet. Minsan kasi may hindi siya maintindihan or gusto niya nabasahin ko, although kabasa na siya ng mga three-letter word, Tinatanong pa rin niya ako, which is okay lang naman kasi mas maganda nga yun para alam mo kung naiintindihan ba niya talaga yung gawain o hindi. Kayo rin ba sa bahay, meron kayong mga oras na nakalaan para sa mga bagay-bagay? Kasi ginagawa ko, para ako makatapos sa lahat ng gawain sa isang araw, talaga meron akong particular time para sa isang gawain. So umaga kasi importante na maaga ako magising, may pagluto ko si Mario ng almusal, maihanda ko siya para sa pagpasok sa school, And then, pag wala na siya, na na, na-pick up na, ito naman si Lucia nga asikasuhin ko. After ko may si Mario sa pick up niya at si Lucia ay tulog pa, inaasikaso ko naman yung mga uploads ko sa mga social medias. Daily na rin kasi ang ginagawa kong pag-upload ng mga video guys, kaya tinatiyaga ako, kaya supportahan nyo naman ito, itong vlog namin. Bandang alas 11, kailangan nag-start na ako mag-prepare ng aming lunch, kasi si daddy gigising niya ng mga bandang 12.30. By 12.30, kailangan ready na yung pagkain at kumag ising man siya na mas maaga, at least naka-ready na, ba? Diba? Si Mario naman, uuwi naman siya from school before 1. So, by the time na makauwi si Mario dito sa kwarto, kakain na kami. So, for today's ulam in this video is adobong atay. Mainam ang liver or atay para sa mga taong anemi katulad ko. At dahil picky ang mag ama ko, hindi sila kumakain nito, guys. Ako lang, sakin lang yan. Nagluto na nga lang ulit ako ng fried chicken para sa mag ama ko kasi hindi talaga sila kumakain ng atay. So, akin lang talaga to. And, since may bisita naman kami, ito na lang yung isa-serve ko sa amin. Pareho kaming Pilipina and we like chicken liver. Ang sarap ulami ng adobong atay kasama ng white rice at isa-serve nga ito. Naglaga na rin ako ng ilang pirasong itlog para mas masarap ang kainan. Tara, kain tayo!